Kailukan 1, nasa episode 22 na po tayo. For today's video, Kailukan 1, apan tayo ayan ti Malaparaiso nga pagpasyaran, located at Boundary of the Mortes and Bani Rosario, La Union. Yehey! Andito na po tayo. 17 minutes lang ti adayo na ayan ti hometown ko nga ago, Kailukan 1, numutorom aging gaje balay. Wow! Ang ganda naman ng lugar na to. Ngam napansin ko may mga nakakalat na basura, kaya let's do it, Kailukan 1! Timbang nga malim tayo Kailukan 1, narati tayo yan ti Bani. Kita yung mat Kailukan 1, nadaimot ko nga sako dahil nasipag ngayon si Kailukan 1. Ang gagawin po nating activity ngayon ay agpido tayo iti basura para maging nature friendly si Kailukan 1. Kaya intayo simulan si Kailukan 1, agpido ti basura. Tayun! Agpido tayo ti basura Kailukan 1, tapno kastakot. Ito no next nga, agsobre tayo kat, nalinis. Nagpintas iti nga banda Kailukan 1, kita iti nga banda ni nagpintas nga pagbandingan iti family, friends, at saka loved ones ko. Tapos, nagbayad pa niya bigos dito, nagpintas nga talaga. Kaso nga lang dapat, no, umay kayo man dito Kailukan 1, kailangan tayo maging responsable mo dito yan, ti paligid ang nukasta, napintas iti pagpasyaran. Kayo, pidot Kailukan 1. Dapat no, umay kayo ti Kailukan 1, adati, bagyo or sako itong nukasta, no, andaman iti ko, yung andaman iti trasko, o lagyan pinagsiplikan nyo, pabalin nyo nga i-plastic. Tano mapanatili tayo iti pintas iti kalikasan, kailangan tayo nga maging nature friendly Kailukan 1. Dahil pintas na Kailukan 1, may tayo different, tapos sa dati trash tayo may palit na sayaan. Malapit na nating matapos Kailukan 1 nga ligay sa tibuong lupain. At-flex muna ni Kailukan 1 niyo. Pagod na yan. Nagpawisan ako Kailukan 1. Kailangan ko ding mag-flex. Tayo manin Kailukan 1 ang walang katapusang pidot. Mga anak, kailangan ninyong maging responsable ha. Kung may kayo dito ng agpasyar 1, paano napintas ni kalikasan. Okay. Paglaki dito, sinipagan ni ni Kailukan 1. Naka-energize kasi ako kaya yun. Hindi na kinaya ng bangs ko Kailukan 1, kaya tinulungan na ako ni Paring Jun.
kayo pa kay Locanuan dadji na kwa tayo, dadji napidot tayo, baka day ti balitok to yan ti. Sobra kagudwa, sa dag kumagudwan kay Locanuan ti sako. Ayan oh. Sa taes like kumanan. Tanong caring. Tapos, for tayo nga mapanyag sa bigyan kayan pa, hindi tayo nga dumal ay magnalitan yan, higit-higit iti bye-bye. Kaya Locanuan, kitaan tayo, no kapintas talaga dito yan ti bani, dito yan ti higit, dito nagpidutan tayo. Ay, mga adik! Nagtakay lumat man, hindi tayo matilti. Baka tibay-bay nga agpidot ito, basuray tayo. Kailukanuan nyo, nangangalakal na. Shoutout po muna kay Mr. Junjun Ardansulis at kay Mr. Dex Igo. Agyaman na kay Locanuan! Ayun. Wakas kay Locanuan. Issue na complete! Kay Locanuan, napakita dito. Dati nga pesto tayo, sa nakapido tayo matan, alpas tayo mga nakalinisan, kaya pwede na po tayo pumasyal! Yay! Nagpintas talaga pagpasyaran dito kay Locanuan, yan eh, 55 minutes. Dapat lang responsibility dito yan eh. Paligid na kami nagpintas kami. Gamin, mas ma-feel tayo agpasyar dito'y malaparaiso nga lugar kay Locanuan, no awan itirugit dito'y aglawlaw. Tay pati tayo adjust ako dito kay Locanuan tapno kas ta. Dati pag-iban lang ang dadag ay trash da no kas pangarigan nga may dangag picnic para mapangalagaan da mo ti kalikasan. Pagka-share ko yung ating video. Salamat kay Locanuan. Basta Ilocano, napatak dayta, napatak magna, napatak agsao, napatak rumasun dayta. Tatta kay Locanuan, intayo matan nga i-relax iti matatayo dito'y malaparaiso nga lugar. Kaya change outfit na muna tayo kay Locanuan para mas madama po natin ang ganda ng view dito sa paligid. Gaputan alpasan tayo nga nag-clean up drive ka Locanuan, kan nag-relax, it's merienda time!